Madaming kanin. Man, hindi na ata siya magpropose. Mukhang may nakita siyang aya sa akin. Ano ba yan? Yak na. Grabe ka naman. Ang bilis mo kumain. Ay, game. Paano nga din ito harap? Okay. Hello po. Ang gagawin natin ngayon, kakain lang kami ng adobo habang ano? Habang sinasagot namin yung mga popular question na lagi niyong tinatanong kay Kuya Jake sa TikTok. Yun sa mga comments. Ang una nilang laging tinatanong is, bakit ka daw Ano? magaling magtagalog? Sino ako? Siyempre. Siguro dahil sa practice lang yan. Matagal na ako nagtatagalog. Kaya nakatira din ako sa Pinas noon. Matagal na tayong mag-asawa. Kaya Tsaka Tagalog lang talaga kami sa bahay. Pag kami oo, dalawa Tagalog lang. lang. Tapos pag nasa harap ng mga bata, O ano pa? ito pa, nakita ko lagi. Kailan ang first meet-up nyo as a couple? Yung couple na daw. Sa airport. Di ba? March 30. Tapos ikaw ang unang nag-kiss sa akin. Saglit, Airport. kisahan. Di ba? Saglit, sabi nila. Ang bilis. As soon as nakita mo ako. Mamaya, okay, sino daw Kiss agad. unang nag-I love you? Dahil hindi I love you pala. Ay, gusto. Tama. Yung I love you ako ata nauna. I Pero love you yung agad. nagsabi ng gusto kita, Tama. ikaw yun. Oo. Ano daw yung unforgettable moment natin nung mag-boyfriend at girlfriend pala? Ako muna. Sige. Isip ka. Pinaka-unforgettable sa akin is nung nag-propose ka. Yung araw na wala akong kaayos-ayos, wala akong time magpaganda or walang ganang lumabas. Uy, busada ng pogi-pogi. Pogi! From head to toe. Hindi naman. Nagbihis lang ako. Nakasapatos pa. Saan tayo pupunta? Doon lang pala sa likod ng bahay, magtitingin daw ng sandal. Panonood ng sandal. Yung likod ng bahay namin, nila lola kasi. Ano siya, open field siya. Parang bukid lang siya. Tapos may mga kalabaw, may mga baka. Mangga, di ba? Tapos may isang malaking puno ng mangga. Sobrang laki. Oo. Nandun lang kami, nakaupo. Nanonood. Tapos I think yun yung pinaka-unforgettable. Wow. Hindi, yan talaga yung pinaka-unforgettable. Kasi hindi ko in-expect. Ano ang pinaka-nagustuhan nyo daw sa isa't isa? Yung unang nagustuhan ko is magaling ka magluto. Tapos magaling mag-alaga. Hindi lang sa akin, sa mga bata din. Tapos masipag, super. Lahat. Lahat gusto ko sa'yo. Full package ka, full package. Ako na unang natapos, syempre mabilis ako kumain, lalo na pag masarap yung pagkain. Kaya maraming salamat po sa mga tanong nyo. Sabihin nyo lang kung may mga katanungan pa, and gagawa pa kami ng mga ibang video.